guys, tara. Ayun, sinasabi ko. Gumuguhit guys. Lasang-lasa mo yung luya. Gumuguhit talaga. Uy, it's me again. Kamusta mga ka-practice? This time, gagawa tayo ng isang home remedy na mabisa para sa may ubo at sipon dyan. Napapanahon ngayon ang ating honey ginger lemon lemongrass tea. Yan. Dinikdik natin ang ating lemongrass. At yan, babalatan natin ang ating mga luya na yan. Yan, iwain. Siyempre, didikdikin din natin para pag pinaulo talagang tanggal na tanggal, extract na extract kanyang lasa at sustansya guys. Yan. Okay, tara na sa ating lutuan. Yan, sa maliit na kasirola lang. Buksan ang kalan, 1 litrong tubig lang ilalagay natin guys. Yan. Tapos ilalagay na natin ang ating tanglad na yan at ang ating mga luya. Yan. Hindi natin siya tatakpan. Siguro mga 8 hanggang 10 minuto. Yan, papakuluan natin. Yan. Ang bango-bango guys. Ito guys, pwede natin ito pang suob. Yan, yung magkukumo tayo tapos papasingawin natin yan. Sinisingot-singot tayo pag pinawisan na tayo. Tapos natin magsuob magpalit tayo ng damit para hindi naman tayo sipunin uli. Yan, okay, pinalamig na natin siya. Tapos nilagay natin sa isang pitchel. Yan. Iiwain na natin ang ating lemon na yan. Yan. Yun. Tapos syempre lalagyan natin siya ng lagyan natin ng baso sa gitna. At yan na, ilalagay na natin ang ating honey. Yan o, basang-basa nyo naman guys. Yun, 1 kutsarang honey. Yan, napakalapot niya. Yun, lagay ang honey na yan. Then pipigayan natin ang ayos na gitna lang natin. Lagyan muna natin pala ng ating honey ginger lemon lemongrass tea na yan. Umusok-usok guys. Tapos yan, pigaan natin ang lemon na yan. Yan. Sige, pigayin mo. Meron pa yan sayang naman ang katas niya. Lemon na mayaman sa vitamin C, masustansya at mainam sa ating kalusugan, immune system. Yan. Salualuin honey, ang ginger at ang lemongrass at mayaman sa antioxidant guys. Yon guys, tama-tama sa panahon na marami nagkakasakit, nagkakaubot, nagkakasipon. Isa to sa mga remedy, lemon, honey, ginger, lemongrass tea. Tama siya kasi mayaman sa antioxidant, yung luya, yung lemongrass, tsaka yung honey. Tapos vitamin C naman galing sa lemon. Kaya natin guys, ito guys, iinumin natin siya yung kayang-kaya lang natin yung init na hindi naman siya masyadong malamig para medyo talagang natatanga yung mga kung ano-ano dyan sa ating lalamunan. Guys, tara. Ayun, sinasabi ko. Gumuguhit guys. Lasang-lasa mo yung luya. Gumuguhit talaga. Ngayon guys, kung wala naman kayo ubo, wala kayong sipon, pero gusto nyo pa rin ng itong honey ginger lemon lemongrass natin na ito, gulo-gulo ng title pero napakasustansya, pwede naman enjoyin ito na malamig. Ganito nakita tayo ng honey, 1 kutsara. Okay na yan. Pigaan ng honey. Yan. Tapos lagay tayo ng yelo. Saan? Sabihin natin to. Pinaluin. Madaling matunaw yung yelo kasi mainit pa yung ating tsaa. Hindi tayo mahani sa ilalim. Dadagdagan pa natin siya ng yelo para talaga malamig. Tapos may pampaganda ng konti. Yan, hindi yan straw Yun, isang malamig honey ginger lemon lemongrass tea.
refreshing. Kailangan natin talaga magpabakuna at syempre palakasin natin ang ating resistensya. Ingat sa ating lahat. Lagi tayong magsuot ng mask, social distancing. Keep safe everyone. God bless us all.